the building! Oh my God. Mahalata nga mga probinsyana. Sugdi na sila. Ay, wala na sila. Yes, so sila yung mga bawas ng bisa. Aman ta magkaon. Wala pa kong nagkaon. I'm with Kuya Ken at nag-vlog na dito ko. After 1 year, nagkita na dito niya. Off the back. Sasakyan, huwag siya sasakyan ni Kuya Kido. Yes, with Kuya Martin. Yeah, Jaden. Papa ko yung ligo. Yay! Okay, it's so cold. Nag-short pa ko yun. It's so cold. I'm with Kuya Marken and with his girlfriend and with Kuya Kenneth. Yeah! So officially guys, we're here in Baguio City after 5 hours from Manila to Tarlac and then 3 hours from Tarlac to Baguio, no? Also, more or less 8 hours yung travel, but super worth it. Like, super worth it kung ito naman naman yung makikita mo. Super, I can't believe that I'm already here in Baguio. Mainit din pala dito sa Baguio, guys. But malamig. It's really. Saan pagkatulog eh? Saan to? So we're here at the Bell Church and then mahirap nang umakyat kasi natatay na ako. And at last makakapag-picture na rin ako ng isang lion. Puro sampay yung nakikita namin as of the moment. Yung baba po niya. Yan. So, wala pong bayad dito but you need to pila. Kailangan nyo pong mag-fall in line para makapag-picture at saka parang konti na ang laman. Dito na po kami sa Strawberry Farm at ang nakita ko po ay pomelo. Oh, ang daming baby lettuces. The color red one. Ano nga to, te? Ah, ito na yung strawberry. Oh my God, akala ko parang herbs. Strawberry na pala to. Oh my God, ang daming lettuce. Super. Gusto kong kumain. Dalawa 50. Oh. Happy place. Happy place for me. Natatain na ako. Ginawa siya sa Sagada. Kaya ang mahal niya. Like, oo, matibay talaga siya. Like, pwede mo daw siya ipamana. The Mansion House. Ang gandang maglibot-libot dito sa Baguio. Ay, sorry yan. Okay, so I'm gonna try this strawberry taho. Sorry for the plastic cup. Sorry talaga, hindi ako nakapag-prepare ng cup. I'm trying to avoid plastics but sorry talaga if hindi talaga nakakaya minsan. Kailangan ko kasi kumain, kailangan ko ding uminom, parang ganyan. Mines View Park. Oh my gosh, this is breathtaking. This one's so good. So beautiful here. Oh my gosh. It's already 8:40 and then we'll go to SM for some dinner. Oh my God. Wala. Oh, jacket. Gabi. Okay. Okay, we're here at SM Baguio. Here's the entrance of SM Baguio and then there's wala silang yung glass na door. It's because wala daw aircon dito yung mall. And then, dali na kay Kusip Unon. And then, feeling din ako kay kailan tanon ko, kung masakitan ko kay Bugnover, kay temperature yan. Yay! We're here at Burnham Palace with Ate Ape. 5 years na siya na tumitira dito sa Baguio.
required dito sa Baguio. Pag pumunta kayo, dapat may jowa. Yes, it's our day 2 here in Baguio. This is so pretty. Parang siya doon sa Intramuros. This is Dominican, overlooking view of entire Baguio. Hey, nandito na po kami sa bahay ni Joel Cruz. Sana mapapakita na siya. Wow, para makapasok din naman kami. Okay, I'm gonna try my first bite. Akala ko may laman. Ang tamis, oh. We're here at SM City Rosales. Ay, Rosales Terminal, papuntang Maynila. Ay, oh my gosh, kukunin na namin yung gamit kasi pa-Tarlac sila. So, ang layo pa nila pag ihatid pa kami sa Maynila. So, yes, we're going na sa Manila mga 3 to 5 hours. So, nakahanap na kami ng mastayan dito. Napaka-oily ko na. Ortigas para bukas magtaytay na kami, magtaytay chamge. And then ang among normal nga burger, so butangan na akong lettuce fresh from Baguio. Oh, I bought a lot of lettuce. Yeah, so nandito na po kami sa Taytay. 100. Ay, no, 90 to, no? Ito 80 pag wholesale. Hindi, 90. Ay, 90. Kasi 100. Kasi 100. Ay, okay. Wholesale price. So, mura lang po talaga dito. So, you should go visit Taytay if makakapunta kayo ng Maynila. Hagard na kayo ko after pila ka oras. Nandagan na kayo kong napalit. Yan ako diri sa store. Ako na yung nagbabantay kasi si ate. Bisaya din siya, familigan. Umalis siya kasi kinuha niya yung pair of shoes ko kan. Yung jumper. Manila. Hindi po kasi ako nagbabantay eh. Pero parang wala. O diba, naging may customer ako. Wala akong kwentang tagabantay. Nandiri. We're here at the airport. I'm going home after 6 days. We're going home. Ay, so sad. Work. Work na po ka?